Yo, what's up? Welcome back po sa aking channel. Dahil cheat day ko ngayon, magmumukbang tayo ng kakanin. Ito yung mga kilala sa Malabon. Tulad ng, ano ba to? Yung parang ano, binibili sa labas. Yung may yema sa ibabaw. Basta yun na yun. Ano lang, kalamay. 40 pesos lang to. Tapos, kutsinta. 15 pesos. Mga masasarap to. Tapos naman ay ang puto. 130 isang box nito eh. Dahil binili lang namin ng 50. Saka, pichi-pichi. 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 Sa isang Gulaman Avenue na naligaw lang. So, kakain na tayo. Ha? Ang uunahin natin titikman ko muna yung gulaman na. Ito. Ang flavor niya ay coffee jelly. Tapos, ito yung kalamay. Tingnan nyo. Madilim. Nalagyan natin ng flash. Oo. Diba? Ano kakamayin ko to? Kakamayin. Tikman natin. Ano pala yung lasa niya? Sarap. Sarap yung ibabaw. Yung ibabaw lang. Yung ibabaw talaga masarap. Matamis siya. Mauubos ko ba to? Sarap ng ibabaw. Tingnan mo. Solid yung ibabaw nyo. Ay mag-focus. Ako, mamaya ako natitirahan ulit to. Ito naman tayo sa kutsinta. 15 pesos lang to. Oo ako. Ay magpakain. Tignan nyo. May kasama siyang budbod. Good. Budbod. Unang kagat, lalagyan natin ng niyog.
Okay, okay. Masarap siya. Ito kasi pinaka-best seller sa Malabon eh. Tulad ng mga pipata, palabok, tapang kabayo, alimasag, mga ganun mga luto. At mga yung alimasag na paisabaw. Kaya ba, ano ba mga favorite nyo kakanin? Balik na tayo dito. Masarap eh. Nalaglag. Sarap na yung ibabaw. Sarap. Sunod naman ay ang pichi-pichi. Pichi-pichi, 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 pichi-pichi. Yung keso. Keso. Panalo, grabe. Ito yung mga favorite kong kainin dito. Kaya sa mga gustong dumalaw sa Malabon, ito ang hanapin yung mga kakanin. Tikman na natin ang pichi-pichi. Panalo talaga, panalo. Mas masarap pa kung maraming keso. Punong-puno ng keso. Tatangin ng keso lahat to. Sarap. Sarap yung pichi-pichi. Kabe. Bagong gawa lang ang luto. Bagong gawa. Sticky, sticky, sticky. Sticky. Ano ito? Kung gusto niyo pumunta ng Malabon sabihin niyo lang sa akin. Dumalaw ako dito. Next naman natin ay ang puto. Katerno ng dinuguan, ng palabok, ng panset, ng luglog, at iba pa. Tikman natin. Murang-mura lang to. 50 ba? 40. Basta, yun na yun. Parang pizza siya. Pagka kinagat mo parang pizza. Uy, laglag. Parang pizza. Laki. Daming yung lag na maalat. Sarap. Masarap! Hindi kasi ako napag-gym ngayon dahil na-cheat day ko. Dahil Lunes hanggang Biyernes nag-gym ako. Sabado Linggo iba-basketball ako saka kumakain ng gusto kong kainin. Diba?
Shoutout nga pala sa mga subscriber ko dyan. Hello po sa inyo. Sarap nito. Mukhang hindi ko mauubos ito. Napakarami, busog na ako. Tapos, aalis pa kami mamaya. Pupunta pa kami ng Fisher Mall. Dahil, ililibre ako ng bebe ko. Kakain kami sa may pepper, ano? Pepper ano yan? Pepper. Yung may ano siya, may mga salmon, mga ganun. Kasi magdi-date kami. Kasi nga, Sabado ngayon. Wala siyang pasok. Napakasarap. Balik tayo dito sa unang kinain ko. Ito kasi pinaka-favorite ko, ibabaw lang. Pamimigay ko na sa baba. Busog na ako. Pero, huwag magkalimutang mag-subscribe sa aking channel.